Welcome back to my channel, guys. Ayan, Merry Christmas and Happy New Year to all of you. Ayan, guys, itong Christmas ay nakatanggap rin ako ng mga ng blessings sa aking mga friends at saka aking mga mag-anak. So ayan, i-unbox ko na po. Pero actually na-unbox ko na po. Kumbaga, nakuha ko na sa very generous. So, ayan guys. Ang aking mga yes, ito naman sa tita ko. Ayan, mga tita ko doon sa shopping. Pumunta ko ng Sunday. Ayan guys. So, sweatshirt. Lamig. So, ano lang ako kasi ayaw ko masyadong wall. So, okay na to. At jaketan mo lang ako. So, as you know, nung birthday ko din, binigyan na ako ng coat, yung winter coat na gusto niya. Ito naman ay Kit man. So, ayan, this is all I have. Super, nadagdagan na naman yung closet ko. OMG, OMG. Ano ko nga, kung bagay ako. Actually, mahilig din ako, guys. Nung bata pa, mahilig ako sa mga floral. Ayan, so, ayan, bigay ni Lola sa akin. Ayan, si Coco. Thank you so much. At ito lang guys, ito yung mga natanggap ko ng Christmas. At saka, of course, dinadalangin ko po lahat ng bigay sa akin. Multi-tube ba? Marami pang blessing na darating sa kanila. So, good luck for the next year, 2021. Sana ay maging blessing po itong susunod na year sa atin. Maging abundant po sa ating pamilya, sa ating mga trabaho, sa ating kalusugan. Naway andyan lagi ang Panginoon sa ating mga kapatid.